mag-start tayo as quail egg production. Yun yung para magiging bread and butter natin simula. Bibili tayo ng pullets, then papaitlogin natin yung pullets, bebenta natin yung itlog, yun tayo mag-start. Eventually, sa farm, marami tayong ma-encounter ng mga racers, mga nag-aalaga din ng pugo, kung kailangan nila ng supply ng itlog, kukuha na ng sisiw, ng day old, at saka ng dumalaga. That's the opportunity na mag-breeder ka. Yung kaya mo na magbenta ng day old, may enough market ka na para pagbentahan ng day old tsaka ng pulet, mag-start ka na mag-breeding. Pero kung sasabihin nyo na mag-breeding kayo para pang sariling consumption, hindi namin ma-advise yun. Kasi, for you to set up a breeder, kailangan at least mga 50 to 80,000 ang papaitlogin mo na quail. Bakit? Bibili ka ng male, mahal. Imported, bibili ka ng purebred na male. Bibili ka ng purebred na female, mahal din. So, bibili ka ng incubator. So, pag may incubator ka, dapat meron kang generator set. Kasi pag nag-brownout, so, malaking kapital. So, iset up mo yun. And then, pag nag-breeder ka na, pag napuno na yung linkage mo, kung 10,000 lang ang plano mo, napuno na, saan mo dadalhin yung iitlog nun, pa-produce nun, day old. So, wala kang pagdadalaan. So, dapat, ma-establish mo muna yung market, tsaka ka makakapag-breeder. Kung sa sarili mo lang, 80,000 na quail dapat ang papaitlogin mo para masulit yung breeder mo. So, yun yung cycle. Kailangan mo talaga ma-establish, not unless big time ka na 80,000 o 100,000 na quail, masusulit yung breeder mo. Pero kailangan mo muna ma-establish na maganda yung pinoproduce mong day old at saka pullets. Kailangan mo patunayan sa kanila na yung binebenta mo is kikita sila doon. So, importante, breed, feeds, management at saka yung marketing ang mga importante factor. So, yun yung breed, yung sagot na namin yun. And then, pagdating naman doon sa management, pwede namin sagutin yun, pero 50% lang yun. Since pag kumuha ka ng pugo sa amin, kami mismo magbibigay ng seminar. Lahat ng information, technology na gusto mo malaman, ibibigay namin sa inyo. Yung quail kasi, hindi katulad ng ibang business na pwede kang magtanong sa kapitbahay, may alagang baboy, may alagang manok. Ito hindi. Hindi lahat nag-aalaga ng quail. So, kailangan mo talaga ng knowledge. Kailangan mong pag-aralan. Kailangan mong alamin lahat ng pros and cons. So, kanino ka magtatanong? Doon sa may experience. So, sa amin, pag kumuha ka ng quail, ibibigay namin lahat sa inyo ng information na kailangan nyo malaman para hindi kayo magmatrikula pa. Sinasabi kong matrikula, malulugi kayo. So, para kayo nagmatrikula. Pwede rin na pag kumuha kayo ng quail sa amin, tutulungan namin kayong magbenta ng itlog kung saan nyo dapat ibenta at kung sino mismo yung dapat nyong bentahan. Hindi kami mismo ang kukuha ng itlog, pero meron kami mga i-recommend na mga buyers ng itlog. Yung quail, yung breeder egg, inilalagay sa hatchery for 17 days. 99 degrees ang kanyang temperature. 17 days siya doon, pero actually yung incubator natin, dalawang klase. Yung setter at saka yung hatcher. So, 14 days siya doon sa setter, yung itlog na nilalagay na nakatilt. Tapos, eventually, pag 14 days, itatransfer na natin sila sa hatcher. 3 days sila doon, doon na sila ma-hatch. So, from hatcher, kukunin na siya 1 day old, separate yung male at female, and then lalagyan na sila sa brooding. Ang brooder is katulad nitong area, ito yung nasa likod ko, ito yung brooding. Dito, ito yung critical stage na hindi namin ina-advise sa mga starter. Dito yung pinapalaki namin yung pugo hanggang sa 25 days old through heating element at pinapalaki namin sa mga brooder. So, and then, pagka lumaki na sila, it's either paitlogin namin or ibenta as pullets. Doon lang kami nagsimula sa start. Nag-start sa pangarap lang namin. And then, eventually, sabi, yung mga nagpupunta dito, nagpa-farm visit, mga OFW, mga fresh graduate, mga breadwinner, yung mga single housewife, mga retiree. So, gusto rin nilang pasukin to. Ang advice namin sa kanila, kailangan maging, magustuhan mo nila yung industry na to, yung agribusiness, particularly yung quail, para maging successful. Hindi importante kumita ka agad. Ang importante, magustuhan mo muna, maging masaya ka, para dadating yung time na magiging successful ka. Pagdating sa market, wala kang magiging problema. Yung lahat ng kinakatakot ng iba na market, wala kang magiging problema. Kasi, sobrang young industry ito. Ang tatlong dahilan bakit quail ang gusto mong gawin. Young industry, so kulang sa supply, magandang market, is panghuli is marami pang opportunity. Marami pa tayong pwedeng putasin na na ibang business at saka ibang lugar dito sa Pilipinas. Sa Pugo, wala pang big time, wala pang big player. Baka ikaw yun.